So balik ta sa Bityard. Back to Bityard no and Binance. So karon akong buhaton ang pag-transfer from Binance to Bityard yun para mas hanay og sure mo nga sakto yung gibuhat no. And dra. So from Binance, from pag may ano na kayo, balance kayo sa Binance. So mag-withdraw kayo no. Dito kayo sa wallet niyo, fiat. Ito may 160 ata itong laman. 160, 170 ba yun? So, here it is. So, may 160 pala to. So, ito, send ko tong $100 to my Bityard account. So, paano yun? So, punta tayo dito sa Binance, tas withdraw, no? Tapos, select tayo ng coin na i-withdraw, USDT, yan. And dito, sure nyo nga hindi kayo malito dito, no? So, punta ulit sa Bityard natin and then deposit dito sa asset, baba ng asset natin. So, deposit. So, para secure muna yung Bityard nyo, siguraduhin nyo muna yung account security, no? I-buy nyo yung ito. Yung nyo, SMS, tsaka yung email, tsaka yung PIN, gawa kayo. Yung PIN, iba yun sa login password, no? Pero pwede nyo rin gawing pareho. Pero para secured siya, iba yung login password mo, tsaka iba rin yung PIN, no? Para sure ba. Then, pag okay na tanan na, security level sa medium, okay na. Bahalag dili na mo verified, kay mag-copy trade naman mo or else mag-trade mo, okay naman na siya, dili naman kaya na siya necessary. But kung may IDs, pwede mag-verify mo through phone para mas dali, no? Mag-selfie mo gani siya. And then kaning withdrawal address, dali ra ni siya, no? Click lang ninyo or from gusto nyo ibalik sa Binance or kinsa yung sinda, dire nyo iset. So balik ta dire sa deposit. So dito may tatlong chain, blockchain na gagamitin natin. Omni, ERC20, TRC20. So, dito, makita natin ano yung fee, no? $20 yung fee ng ERC. Okay. So, dito, may fee na yung Tron, $1. Dati, wala to. Itong Binance Chain, wala pa to. Itong Smart Chain, wala pa rin to sa choices dito kasi bago pa yan. So, dito tayo sa pinaka-low, sa mismong Tron. Click natin yung Tron sa Binance, no? Then, dito sa Bityard, ito, hindi ko makita ito eh. Pero, ito na yung i-copy natin, no? Siguro natin na TRC20 yung i-copy natin. So, copy, then paste nyo dito sa address. Oh, yan. So, check nyo lang, TVA4, tsaka sa gitna, YX7, WYZ pala. Okay, so check, no? So, after that, lagay nyo may minimum 10 USDT siya. So, 101 na yung ilagay ko para sigurado 100 USDT yung mapasok sa mismong Bityard account ko. So, submit. And then, ito pala. So, may phone, no? Ito ko na email, tsaka phone. Dali lang yan. So, nag-message na sa phone verification. Ano yun? 60 seconds pa. 27. Ay, nako. 272592. And sa email, punta na to sa email. 42807. And sa authenticator, tatlo yan eh. So, okay na makita nyo na mag-ilis-ilis nun sad ni every 15 seconds, I guess. So, boom. So, okay na yan, no? So, wala to mga within 10 minutes lower, no? Hindi na malapas og mga more than pila ka. So, submitted na. So, yan. Mabot din na address atong Bityard. And pag naana, pwede na din ta mag copy trade kung kinsa atong gusto i-copy trade, no?
Or else, maski ka mo, gusto mo mag-trade, naraman na diri ang contract. Napunta yung spot trading, no? Let's say, buy, hold ra mo, naarga punta diri. So, by the way, ang ato ang BTC price is, check na ko same ra siya sa ato ang, daw, Binance price. So, spot, no? 4546 362 370. So, yes. No, so dita mahadlok sa wa pa kayon bag-o pa lang ni Bityard mga 1 year pa kapin. But trusted na ni siya, no? Gi-promote ni siya sa usa ka boxer o sa ka ang main nila ni is nasa ano man. Singapore ilhang then nasa sa US, Indo, Vietnam, no? Kani nga platform. So ilhang di ay wa sila ilang mismong price, but atong spot trading sa BTC is same ra sa Binance, no? So dito kaingon nga dili siya or moingon ta nga scam na siya kay bago pa. Sa sugod bago pa ginatanan Binance back 2017, so wala pa kay misalig kay bago pa, but now look at Binance number 1 ano pa sa coin market cap, no? So Bityard is a pricing pa ni siya, saka pa siya nga pagka platform daghan man siya maayo good food, no? And let's see to 453345, di ba? Gagukod-gukod na sila. So mora na presyo ha sa tong spot trading, no? So dire napud tay gitawag og demo. Pwede ta practice diri ta sa contract. Well, nagpaabot ta sa tong deposit nga mabot. Sige lang good. So abot na, no? Antay $100, no? So success na lugar tong atong gi-withdraw. Let's see. So wala gid kaabot og 5 minutes, I guess. No? Isa naman to. Sa withdraw to be na lang. Karon, okay, complete na. So naabot na jud ay deposit na nila. 21 deposit 1. Okay, processing pa, but anong naabot na siya? So, importante naabot na siya. Okay, kani gagmay ra kayo mga gains man ginagmay. So at least na natay $100, no? Check po daw nato sa ato ang asset. So deposit history naabot na gid, no? So dara mo itong deposit history mo yung blockchain nga transaction details. So success, okay? So naabot na. So now pwede na ta mag trade live, no? Live and demo dari mag-practice mo wala pa kay mo funds, gusto pa mo man ni sa platform, gusto mo mag-practice. So natay $100 nga guys dito pwede nga i-practice og trading, no? So pwede na pila pa ma-observe niyo so pag na mo ikuan account, so pwede na mo madto sa copy trade. Kani copy trade mamili na mo gyud sa iyong trader no matter what kinsa na siya. Kani mga top, no? Kani sila and ako kung gusto kani nga account i-follow na ko ni sa ko ang kuan para updated ko. Kabalo na ko nga bahala ginagmay basta kani. So gina-follow na ko ni siya ni Buntox crypto. So dagan na kay trades, no? Di-practicean ng trade sa live, di-practicean, grabe ka hangol. So switch na nato ni siya. Then 10 lang ko ibutang kay naman ko 100. So 10 trades pud ang masakay niya, no? So okay na. Fine. Kana release done and save dayon gi-switch on na nako. So mag-start na ni siya og copy trade sa ako ang main account nga gina-trade pud, no? So ana lang. And pag gusto mo ka mo mag-trade, pwede ra gyapon. So lain na to trade. So mostly sa Bityard scalping akong ginahimo.
50, default na siya. Kaya na naman siya ECL ratio matic good 90%. So, pwede na ito na 50. TP ratio pwede na mailista na 100. Pwede na. Pero manual close man ta, manual entry man ta. So, doesn't count. Okay, so 10 minutes na data record na. So let's see lang, magintag kadjut, scalp ta. Nalipid ka monitor na mo na sigog linis kilid. Kaya ako pang check ako ang capability to gain. So pwede taanin no? At ang tagamay tantang tiyempo ang makasaluta. Okay, touch na siya. Tayo support gamay no. So ayan kanina. So ang fees is 0.5 no. So pag mula pa si 0.5 dari, the rest is at to ang gain na no. So pag scalping, no need na o pila ka percentage ulit sig. 6 na siya, gain mo 10% na siya. That's gain na. So atong SL pwede na to na edit diri. 90 pwede to ilistag. Negative 5 so sa about 50%. So good at pwede kayo sa akay. So 1 minute ko mag-scalp. Para alihok, para excite na ba. So most of the time, dugay siya mo gain. Kalos po siya, but ano man ang trade. Ano ito nagpaagi nga mo gain na siya. So sa 10% lang no, tigputol ka sa 10% is okay na yun. Nagmay kanunay unta. 10%, 16, so kira depende sa inyo hang kaya nga iutong no. Kaya pwede mo ko mag-add ani. For now man good, musakam na siya. No. Pero na-break na niya itong support leg. Okay, layo na. Ito mangita sa line. 1 hour to be. Ano, receipt chart. Okay, so nanagin siya sa zone no. Na ito ang support zone. So this is our support zone. So 1 hour. So pag ma-break na niya, wala pa siya solid. It's okay. Ayun, countdown sa itong check. Wala pa siya 2 minutes na bilid. So what's happened will be our fate. Pwede na siya balik back saka dito or else break boom. Stop loss din ta mga dere. So atong stop loss is 44,300 is so namagid tayo dari sa ubos siya no. 44,300 so na mga dari something. So 50% loss na siya matik. So hoping tani nga masakan siya nang witik ni siya to 10% is ato dali. Stop.
pwede pa ta mag-add. Ay, nagsaka naman. So, balik ta sa 1 minute again. Kaya 1 minute man ta nag-entry. So, what's the scenario sa 1 minute? Pwede na nga sa kaon taman diri. Diri tama no. So, kinakaita diri pag maabot siya 6. Ay, anong wala siya nakita? So cool na siya balik. So nag-negative 18 ta kanina and negative 10 na po ron. Negative 3 kanina, then nag-positive 6 ta. So ang break-even nga price niya is 5%. Pag mabot og 5%, ang result sa P&L dre is 0.5. So that's the fee. Pino tara. 0.5 ang fee. So ang fee de ani giusa na ang pag open no and ang pag-close. So pag open pa lang nimo gi-charge na pod ang apil ang pag-close kay mo close ang magyapon ka. No, so dara back to our position ano. So pwede ta mag-break even ron pero di ta madugay kay 17 minutes na. But pwede break even price na no. So let's say kani gain ta gamay. Basta ni 0.3 gamay na kayo. So sag makakuha lang ang tata 10%. So balik na po. So that's like 7, 8, 7, sige, one last time. Okay, 10. Ay, nga to siya sa 6. But okay na to eh. Ata naka-TP. So, 6%. So, natay 0.6. So, nagka-gain ta, di ba? Let's see. So, 0.5 break-even and 66 man siya. So, 0.50 na tong gain. So, ana. So, nga na lang good. So, let's say, tag 100 daw let's say ni P. Ako tag funds, tag 100. So, pila man to 6%. Ang 0.646. Ano? So, magdepende rin na sa funds, no? So, pag taas-taas pa po kag time, may natulaton po nimo. But, sa scalping man good, pas-pas ang lihok. Pwede mo good mo na balik-balikan og entry, no? Pwede na ko to balikan sa akong history. First trade na ko siya dre. So, dre 44.7 ko nag-open. Pwede na ko nabalikan if makakita ko mga sign nga angay siya balikan, no? And pwede po i-hold nimo. I-day trade nimo siya. Up to 4 hours. Ana ba? Kay dako man siya potential goods kasi 1 hour pa lang daan naman siya sa tuwang. Ay naputol ang kanal. Ma-reset ra na. Restart. So, dito sa 15. So, di ba bouncing area man na siya. Itong support zone. So, posible na siya. Musaka pa na siya. So, i-close lang na to para di na itaas. But, scalping mong good is okay na kaya 10%. Maka-break even lang ka or pasaka. No? Kaya, kung negative dito siya, negative, pwede man tumuad ka position. Whereas, di na tumabuhat. But, makaseparate tag position. No? So, ana lang. Okay. Saka pagid siya. No? Balik ka sa 1 minute. Taas na siya gisaka. So, that's all. And, katulang no para mabali na niyo yung funds diri kay dire man good sa Bityard pod compared sa Binance mas kuan siya newcomers friendly bitaw siya kay ang SL na to is nakaset gid siya permanente no pwede ka 10 so 30% sa imong gibutang mo ray loss nimo dire not all the capital that you have no so di ka masunog dire kay binlan ra kag 10% so napay chance if default na ni siya pero pwede nung na mailisan no so ana lang pod ang kanindot niya kay dali ra pod kay siya pod beyond diri ana kay masit na dai makita nimo ang pillar go pila no magdepende pod ang fee o pila imong leverage ay wala man ko margin dai man to so dara so 0.25 pod siya no? So kato lang no and pag wala pa mo account sa Bityard make sure to himo sa ako ang link no then para magayto tika add tika sa Telegram and dito ko mag-announce kung daily trades sa copy trade na ko and any questions about Bityard kaatubag ko dito nga side no so that's all no thank you
home.